Hey guys, ito yung kawali natin guys na kawali ko guys na wala nang hawakan guys, so i-repair natin to. Lagyan natin ng hawakan. Meron ako ditong tubular na 1.5 mm. So mga nasa 20 cm ang haba nito. So ito yung ilalagay natin dito guys. I-repair tayo ngayon. Hinaan mo nga yan. Sarap ko dito sa inyo eh. Record eh. Lalagarian lang natin ito guys. Para mapipi natin.
hawakan na. Hawakan na guys yung kawali ko guys na pang-prituhan. Guys, oh. Naka-scroll lang yan guys. Hindi ko pa yan guys. Lang sila yung wilder. Tingin. Guys, ano to guys?